And now, it's time for DJ Rocky's Secret File. Lapitin daw ako ng mga lalaking may asawa. At dahil doon, laging nakabantay si Mama. Hi, DJ Rocky. I've been wanting to share my story for so long. Honestly, it's difficult to tell this story without shedding tears. Itago mo na lang ako sa pangalang Nahat, 39 years old. At ito, ang aking secret file. When I tell parts of my life story to my closest friends, ang sabi nila, parang pang-MMK daw ang kwento ko. Hindi pa nila naririnig ang full story ng buhay ko. Yung mga pangyayari sa buhay ko na akala ko mapapanood ko lang sa telebisyon. Never ko na-imagine na pwede rin palang mangyari sa akin. Actually, I have moved on sa past circumstance sa buhay ko. But there's this one thing that caused a deep hole in my heart that will never heal. I'm a mother of two beautiful girls and a wife to a very loving and responsible husband. We have an interracial marriage, Filipino-Arabian. Just imagine how beautiful our kids turned out to be. At sobra ko silang mahal. My mother would have been so happy to see them. But she never would. Nawala siya noong 2012. Very hands-on siya at sobrang mapagmahal. Tinuruan niya ako kung paano maging matapang. Tinuruan niya ako kung paano maging matatag. She is my hero. Pag may nambubuli sa akin sa school, she raised 6 children sa isang bahay na puno ng pagmamahal at masasarap na pagkain. Ang luto niya ang pinakamasarap sa lahat ng natikman ko. She's a housewife dahil nagtatrabaho sa barko ang tatay namin. Sa lahat sa aming magkakapatid, tutok siya sa akin. Mahilig kasing maniwala si Mama sa mga manghuhula. Naalala ko pa, hinulaan ako sa may Quiapo noong teenager ako. At ang sabi, lapitin daw ako ng mga lalaking may asawa. True enough. High school pa lang ako, may umaaligid na. Then itinaboy siya ni Mama. Nawala siya for 2 years, then bumalik nung 18 years old ako. Nako, college na ako nun. May nangyari sa amin. Siya ang first ko. After a while, nawala na siya ulit. Buti na lang talaga, hindi ako nabuntis. Hindi yun nalaman ni Mama.
hanggang sa pagpunta ko ng ibang bansa. Ang daming may mga asawa na gusto pang umiskor. Ay nako, syempre wala si mama sa tabi ko para itaboy sila. Year 2006, nang ma-hire ako sa isang 5-star hotel sa Dubai. Matapang akong nakipagsapalaran. Hindi ko alam yung lugar na pupuntahan ko. Sobra yung iyak ni mama. Bago ako umalis papuntang airport, naglalaban na si mama. Nagpaalam ako sa kanya habang nagkukusot siya ng mga damit at umiiyak. Ang sabi niya sa akin, mag-iingat daw ako at huwag basta-basta magtitiwala. Pagdating ng Dubai, isang malaking compound yung accommodation namin. Maganda at malinis. May mini grocery, basketball at volleyball court. Maraming puno at amoy jasmine yung kapaligiran. Nakakatakot nga lang pag madaling araw na natapos yung shift, malayo yung nilalakad ko papunta sa building ng room ko. Maraming nanliligaw, iba-ibang lahi at may mga Pilipino rin. Doon na ako nagsimulang mag-explore at makipag-date. Hanggang sa nagkaroon ako ng serious relationship. Arabian siya. At mahal na mahal namin ang isa't isa. Mahaba ang love story namin. Next time ko na lang ikukwento. Anyway, when the relationship ended, si mama, siya ang naka-witness ng most heartbreaking state ko. She was there when my 7-year relationship ended. She saw me at my lowest point. When that happened, nakabakasyon ako. Then I went back to work again in UAE. Grabe yung iyak ng mama ko. Sabi ko sa kanya, babalik pa ako at huwag siyang masyadong umiyak. But then, a month passed. Nakatanggap ako ng tawag from my younger sister. Ang sabi niya lang, "Ate, nasa morgue na si mama." Dali-dali akong nagpaalam sa boss ko para umuwi ng Pinas. Pag-uwi ko sa apartment ko, paulit-ulit ko lang pinatutugtog yung kantang Ugoy ng Duyan. At iyak lang ako ng iyak. Sobrang sakit sa dibdib na napakalayo ko. Hindi ko agad makita yung mama ko. 2 days after the news, nasa Pinas ako. Hinang-hina akong pumasok sa bahay namin. Kinakalma ako ng ate ko, pati na rin ng tatay namin. Iba ang ayos ng sala. Pagtingin ko sa kaliwa, andun si mama. Napapaligiran siya ng mga puting bulaklak at maliliwanag na ilaw. Kaso, nasa kabaong na siya. Iyak lang ako ng iyak habang nakayakap sa kabaong. Pinanunood lang ako ng mga taong nakaupo sa sala namin. Siguro'y ramdam nila yung pagluluksa ko. Hindi ako makapaniwala. Hindi ako makapaniwala na hindi ko na ulit mayayakap ang pinakamamahal kong ina. Yung taong pinakamasaya tuwing uuwi ako ng Pinas para magbakasyon. Nung time na yon, hindi ko na makita yung ngiti niya. At maramdaman yung higpit ng yakap niya. 11 years has passed.
since mamahinga ang mama ko. May mga araw pa rin na tinatamaan ako ng matinding lungkot. Yung lungkot na alam kong hinding-hindi na mawawala. Dahil nakabaon na ito sa pinakamalalim na parte ng puso ko. Mga masasayang alaala na lang ni mama ang lagi kong binabalik-balikan. Ikinikuwento ko sa eldest daughter ko yung mga childhood memory ko with my mom. And how much I love being around her. Very curious yung daughter ko about my mom. Lagi niya akong tinatanong about her. Minsan, bigla na lang akong may maaamoy na bulaklak kahit naguhugas ako ng pinggan. Alam ko si mama yun. Alam ko na pinupuntahan niya ako paminsan-minsan. Sa pinakamamahal kong mama, maraming salamat po sa pag-aaruga, pagmamahal, pag-aalaga, at lahat. Masasarap na pagkain. Masasayang alaala. Lahat ng natutunan ko sa buhay. Sa'yo ko naramdaman ang purest love na nagturo sa akin para maibigay ko ang sobra-sobrang pagmamahal sa aking sariling pamilya. Araw-araw kong hihintayin ang pagdalaw mo sa akin. Sa panaginip man o sa pamamagitan ng mababungong bulaklak. Mananatiling buhay ang iyong alaala sa akin at sa aking mga anak. Mama, I love you so much. And I miss you a lot. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Nahat. At ito, ang aking secret file.